Hi guys! Welcome back to another vlog. So today is March 4 and ngayon papunta kami dalawa ni Jerrymer sa dentist, no, kay Doc Joanne, which is our friend. So papa-cleaning kami and papaayos namin yung retainer ni Jerrymer. So guys, nandito na tayo sa dentist. Yan, sa We Smile Dental Clinic by Dr. Joanne Bondoc. So pasok na tayo guys. Dito na tayo sa loob ng clinic. Medyo mahina lang akong magsalita kasi bawal maingay. Yan, dito tayo sa We Smile Dental Clinic. So yan, dito kami sa lobby. Sa mini lobby niya. Yan, nanood na kami ng TV. So after nung patient na ongoing kami na, update ko kayo later. Muna kami ng TV. And then si Jerrymer, nagbabasa siya magazine dyan. Pampapatay inip, guys. Punta na kayo dito. We Smile Dental Clinic. Hanapin niyo lang si Doc Joanne. Hi, Buji! This is Doc Joanne, everyone. Hi! When? Shiny question. Pasok na tayo, guys. Hi, Doc! Ayun, guys. This is Doc Joanne. Ay, former classmate. Yeah, ano kami, classmates kami since Kinder! No! Elementary. Pero magkakilala na kami ng pre-LM. Pre-LM? Pero naging classmate lang kami elementary. Ngayon, dentist ka na siya. Wow! Ayun guys, magpapaklining kami sa kanya tapos yung retainer ni Jerry, mapapayos din niya. Siya kasi nag-gumawa ng retainer niya. Eh, medyo marupok. Yan guys, mapayos. Oh, mag-clean muna si Jerry, mauuna siya. Medyo shy type si Doc eh, kaya naka-face mask siya. Eh? Okay. Wala siya masabi guys. Okay nga, tara na. Ay, ito nga pala si Madam. Mahihain din siya kaya naka-face mask. Yan guys, simulan na yung ano niya. Simulan na nila ang cleaning. Then after that, ayusin na yung ano ni Jerrymer, retainer niya. So Doc, what is the first step? You know. Mahihayin siya eh guys. Sorry. Pero kung ano, kung gusto niyo pumunta dito, yan, hanapin niyo lang si Doc Joanne. Pero I call her Doc Buji. Because? Hindi ko alam. Bigla na lang niya kasi ako tinawag na Buji. Hindi ko alam bakit. Tinawag ko siya Buji. Yan guys. Start na sila. Ayun na. Ayun na. Hi, Chunks. No. So guys, ito si Doc Jo. Kakakasal nga lang pala niya. Congratulations, Doc. She is former Miss Bondoc, now Mrs. Fernandez. Yung asawa niya guys, nasa ano, nasa Bulacan. Mahihayin talaga siya guys. Ayaw niya umimik. Ginugulo ko sila habang may ginagawa sila eh. Yan guys, tapos na yung cleaning ni Jerrymer. Yan. So, yung ngayon gagawin, ayusin naman nila yung retainer niya. And then after ng retainer niya, ako na yung mag-cleaning. Hindi mo birds. Pumunta kami tayo na, bilhin niyo ako. Kasi mas mura doon. This is that? Oo. Pero ako mura. Para mga 2 plus. Dito mga 3, 4. Sa akin, nabi ko 5. Saan? 5,000. Yung 2 plus lang. Sulit lang. Mga 2. Hagar. Yung parang mga manila.
Malaki? Hindi naman tulad. Ano yan? Hindi tulad ng last time. Parang. Hindi tulad ng last time. If you got nothing, yeah, I think it's your name. Ayos dyan ako. Ay, ayos dyan. Guys, ayan, tapos na ako about cleaning. Ayan, si Doc. Free facial din yun. May free facial. Kaya medyo namumula yung mukha ko, guys. Sakit nga eh. Oh? Sakit, guys. Hindi, joke lang. Hindi naman masakit. Chucks, ano na. Ito siya, si... Ano siya tatamang niya? Azumi! Ano sila? Follow niyo siya sa kanyang mga page. Azumi Cortez? Am I right? Yeah. Ano ba? Azumi Cortez. And this is Doc Joe. Dati Doc Joe, pero ngayon na siya. Ano kasi? Doc Joanne Bondoc Fernandez. Diba? Magbabayad muna kami. Pagkatapos lang namin cleaning namin, nawalis na kami. So, bye-bye, Doc. Bye-bye! Bye-bye, Doc. Ay, plastic! Bye-bye. Okay, bye-bye. Bye-bye! Bye, Chucks! Bye-bye! Wait lang, Chucks, where ka? Bye-bye! Bye! Sige guys, sige na kami. Bye-bye!